Good morning mga kaspero. Magda-dive tayo ngayong umaga. Sobrang low tide, kita nyo mga kaspero. Napaka low tide. So dito kami magda-dive. Langoy lang kami, walang bangka. Hahanap lang kami ng pang-ulam mga kaspero. Medyo kumalma dito sa back beach. Dito lang naman kami nakakapana ng malalaki mga kaspero. So kasama ko si Master Dan eh. Medyo okay na daw yung pakiramdam niya. Tapos ito na yung mga gamit namin. So ito yung gamit ko, patos. Ayan, yan yung gamit namin mga kaspero. Let's go! Ulam lang, kahit isang GT at saka isang tanigi, okay na yung pang ulam. Lakad muna kami papunta dun. Ganda ng kwan, dagat. Napaka low tide. Sarap nito. Sana makadali kami kahit isa lang. Hindi lang pang ulam, pang benta rin. Sayang ang pagkakataon. Kung walang pang benta, walang pang gatas si Master Dani. Ang ganda ng view dito mga kaspero. Sobrang low tide at saka sobrang lamig. Nanunuot sa dibdib ang lamig mga kaspero, grabe. Ito talaga yung pagkakataon na napakahirap sumisid. Tipong padapa ka pa lang, nanginginig ka na. Ayan, ang ganda maglakad pag low tide. Pero pag high tide, ang hirap lumangoy palaot. Grabe dito dati mga kaspero, dito ka lang mamana. Ang dami mo ng danggit na mapapana. Pero ngayon, puro halaman na lang makikita mo. Wala nang danggit. Medyo malakas pa yung hangin mga kaspero. Saka medyo may alon-alon. Pero kayang kaya yan. Langoy lang naman. Yan mga kaspero, ready na yung mga badyaw. Dive na tayo.
ganda, may pang-ulam na tayo mga kaswiro. Dagdag ulam mga kaswiro. Nakadali tayo octopus.